going to make Suman Moron. So, chocolate Suman Moron. Chocolate Suman Moron is originally made from Eastern Visayas. So, much more po siya na makikita sa Leyte. So, my favorite na delicacies ng Leyte nyo. So, kailangan lang po natin ay glutinous rice, chocolate, sugar, at saka coconut milk. Guys, kuha po tayo ng dahon ng saging. Oh, wow! Jumper! Okay. One down. Go, go. So, ayos na to. Isa ba? Isa na lang po. Ngay, nagtutulog. Hi guys! Hello! Ala, shoutout nga pala kay Jiri! Jiri, shoutout pala sa'yo! Pakabait ka! Chad, mag-shoutout ka naman, Toy. Thank you. So, ayan. Kailangan po natin punitin yung ating dahon. About 8 to 10 inches po yung lapad. Dito ay pinakuluan po natin yung ating dahon para lumambot, hindi po siya mabilis mapunit. At the same time, talagang malinis po yung ating dahon na gagamitin. Ihahalo po natin ang ating 1 cup na malagkit na rice na giniling sa ating 6 cups na giniling po na bigas. Ngayon, ay hatiin po natin ito sa dalawa dahil we're going to separate para sa ating plain flavor at saka yung isa ay para sa ating chocolate flavor. Ngayon, ay maglalagay po tayo ng 1.5 cup ng ating coconut milk at lalagyan din po natin ito ng ating 1 cup of white sugar. Habang pinapakuluan po natin yung ating coconut milk, maglagay din po tayo ng 1 tasa ng ating coconut milk dito po sa ating giniling na bigas. Haluin po ito ng mabuti upang maging pantay po yung ating mixture. So ayan, continue stirring lang po para hanggang sa mag-caramelize po ang ating coconut milk. Tapos ilalagay na po natin yung ating pong giniling na bigas.
So ayan, tuloy-tuloy lang po ang paghalo nito para hindi po siya mamuo sa ilalim. Baka po kasi magkatutong kapag tinigil po natin yung ating paghalo. So hintayin lang po natin yan hanggang maging sticky na po yung ating giniling na bigas. Okay, yan na. Medyo gamit na po yung aking kamay. Yan. So, yan po yung consistency na kailangan po natin. Ililipat na po natin ito sa ating plato. Ngayon, para po sa ating chocolate flavor, kailangan po natin ng 2 cups ng ating coconut milk, 2 cups ng ating white sugar, at saka 1/2 cup of ating chocolate powder. Ngayon, ay halo po natin yung ating chocolate powder sa ating giniling na bigas. Haluin lang po ng mabuti. Yan. Tapos, lalagyan din po natin ito ng 1 cup ng ating coconut milk. At ito na po ang consistency na kailangan natin. Ngayon ay maglalagay po tayo ulit ng 1/2 cup ng ating coconut milk. At lalagyan din po natin ito ng 2 cups ng ating white sugar. So 2 cups po yung ating ginamit dahil meron po kasi tayong cocoa powder eh. So, ayan, nag-caramelize na po yung ating coconut milk. Ilalagay na po natin yung ating chocolate mixture. Budburan po natin ng mani yung ating chocolate flavor para mas masarap. Para po sa wrapping, lagyan po ng margarine o di kaya po ay coconut milk yung ating dahon para hindi po dumikit yung ating malagkit na bigas.
ngayon, magbabalot na po tayo. Maglagay po tayo ng 1 hanggang 2 kutsara po ng ating niluto na malagkit na bigas. Yan. So, chocolate po flavor ang ating inuna. Roll lang po natin ng maayos. Yan. Kailangan po talaga dito ang tiyaga sa pagluluto ng moron. Yan. So, ilalagay po natin yung ating plain flavor. Yan. Ipapatong lang po natin yung ating white flavor doon sa ating chocolate flavor. Mahirap din po yung mag-form nito. So, mas maganda po kasi meron spatula. Kasi sa spatula po kasi, hindi po kasi siya dumidikit sa spatula. So, need nyo din po ng spatula for this. Yan. So, ayan. Roll na po natin ito ulit. Dahan-dahan lang po. At baka masira yung ating dahon. Ayan. So, pwede nyo din po itong i-roll sa flat area. Yan. Yan, para maganda po yung rolling niya. Tapos, tatalian na po ito natin sa magkabilaang dulo. Ngayon, ay isasalang na po natin siya sa steamer. Yan. Lalagyan po natin ng dahon sa ibabaw. Tapos tatakipan po natin ito. So, we're going to steam it for about 30 minutes. And now, finally, ang ating chocolate suman moron is already done.
So, ayan guys, natapos na po tayo sa ating chocolate suman moron. Ang shoutout ko din po pala si Jomer at si Janet. Thank you so much po para sa aking ginamit na dahon ng saging para maluto ko ang aking suman moron. Thank you so much guys. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like and subscribe at pakihit nyo na din po yung notification bell para ma-update po kayo every time po na meron pa akong bagong videos na i-upload. So thank you so much for watching. I'll see you in our next video. Bye!